Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. So it's me again, your girl, Ethelyn Vitorio. And for today's video, ayan, mag-unbox na naman tayo ng isang package from Nike. Ewan ko kung Nike or Nike. Nike. Whatever. Basta from Nike. Shoes siya guys. Ay. So, medyo kinakabahan ako ng very light. Pero, syempre, bago tayo magsimula, huwag mo nang kalimutang mag-subscribe and hit mo yung notification bell for more updates. Ayan guys, so actually, to be honest, kinakabahan ako dito. This is my second time to order sa Nike. And ayan nga, yung una kong order is isa lang guys yon, isang pair lang siya ng shoes. Which is parang same lang sila ng size kasi nung box. Eh yung order ko ngayon is dalawa. Actually, hindi ko order. It's a gift. It's a gift from my bebe. Char. So, ayun. And then, ang nakalagay kasi dun sa may, sa may Nike is isang item lang yung nandun. Sabi dun, number of items is isa lang. So, talagang kinakabahan ako. Kasi may nakwento din sa akin yung isa kong friend. May nakwento din yung friend namin sa kasama ko, which is nag-order din siya sa Nike. Pero Nike.uk ata yun. And then dumating lang sa kanya is box lang guys. Walang laman. So, eto may laman naman siya. Pero hindi na ako sure kung dalawa yung laman. Pero syempre, bubuksan na natin. Actually, kararating lang nito guys. And, syempre, disinfect ko na yan. So, i-unbox na lang talaga natin siya. So, let's go! Kinakabahan ako. So, yan. Oh my god. Ay, shucks, na-open na. Wait lang. Oops. It's the first box, like Air Force 1. And the other one, nandyan may laman siya, guys. Thank God. Oh my God, thank you so much. May laman. Also, Air Force 1. And just do it. So, sobrang excited ko. So, I think yung mas maliit yung sa akin. Kasi dalawa siya, guys. This is mine. So, I will open first yung akin. So, yung in-order ko, guys, is Air Force Shadow. Yeah. Ala, parang ang laki. Ang gaan. Masaya. So, ito siya guys. Oops. Ah! I'm excited to try kasi parang malaki siya. So, yung size ko kasi guys is 6. Ang ganda. Ala, thank you. Uy.
So, this is mine. Nike Air Force One. Okay. So, bubuksan ko yung sa kanya, guys. So, he ordered Air Force 107. And then, yung premium. Ganda ng sa kanya. Hala, ang ganda. Laki. Alam na, char. Ay. Wow. Ang ganda, guys. Ganyan yung loob niya. Yung loob ng ating AC. Kid size ka, girl. Ang liit ng paa ko. Grabe ng bang paa to, girl. Sana all. Hashtag sana all. So, yan lang guys. Ito lang namin yung video natin for today. Mag-unbox lang tayo ng ganito. So, I am supposed to be unboxing with him. Char! Ang saya-saya, ang saya-saya. So, this is Christmas gift namin sa isa't isa. Super agang Christmas gift. So, parang may promo din kasi yung Nike nung Black Friday, which is free shipping. So, kaya sulit na sulit. Ang ganda ng box. So, itatry ko na siya, guys. Ha? Shopee? Wait! Excuse me. Me first. Excuse me ah. Excuse me ah. Excuse me. Excuse me. Later you pan. Ang kulit naman. Ader oh. Tingnan mo si Ading. Galit na ako. Nagalit na ako.